Hello, good afternoon. Welcome back to my channel, friends. And if you are new here, welcome to my channel. And this day is a very special day kay Sabbath, and then today is my birthday. Happy birthday, self. Ang mga animals, dili lang ang mga animals, pati pud ang mga tao. Muuna nga si Nimrod is a bad man. Bisan Andami og ginagmay nga pang salo-salo sa pamilya para sa pamilya ra pud niko may bisita kay di man pwede ta magdawat og bisita. So kami-kami lang. Medyo cook ang shift ko. O lumpia vegetable. Ganahan man kog lumpia nga vegetable. So mo ni akong ihanda. Healthy pa, lami pa. Sibog. Presa. Ito naman yun. Bangko. Ikaw yung mag-effort. Ikaw katay. Pilato. Okay, ang papa. Tapos ikinugoy ka. Sige. Bilang lang ko, kung salimbaho lang mga Diyos ang mahal mo, tapusan, muli, ginawa sa kalabihon, atog sa sumad ng tawhan ni Agnes, ika-22, pang-igon, salamat o Diyos sa mga katuligan na naglabay, kaya mo siyang kinabuhi, nagpunawit ang mga pasibar, lawas, tapos kung mga istorang lang, ano sa kami, nagpahabot sa natawhan. Kami ganoon na kinabuhi na safety kay sa mga butihan o makadagat usab sa mga panahon sa tuigan ng umabot. Ang mag-isip sa kita lang ang mga Ginoo. Salamat sa panalangin ng mga batla. Sa mga kabisa mo mga sala, pinta ng kamisalig ito dyan sa ngalan ni Jesus ang personal na manluluwas. Amen. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Oh, make a wish na. Lagawa mo. Kuya mo, ginilawayan ng spaghetti. Malaw na ta! Natinamot ko pa. Yan. Tay, dali ka sultay. O, basta ako. Hello. days gone by, wishing that you're still here with me, baby. I was wrong
and now